Ano yan, boss? Pasayan, boss! Patingin. Ba, patingin. Tagalog mo yan. Makita, Gano, boss? Patingin. Ano yan, anay, kung kita malugar. Ano, boss, ah? Ano, boss? Makita ka? Oo, patingin. Ano yan? Pasayan nga, nini. Pasayan man, pasayan. Man. Oh, mga lalaki. Malalaki. Meron mo bang mas malalaki dyan? Di rin makakasiring bus kung purot nga tanan lalaki. Paano natin bipili? Yung mas malalaki pa. Mga lalaki. Di rin marami ni kunahin mga lalaki ni ng babayi. Kaya ano kung mo lalaki la? Yung mga lalaki para makuhan. Kamalipong ng kasturamot problema Tagalog ng kasturya kay napalitin pa saan, papanmili, puro lalaki. Kaya di ka nakaunit, babayi. Mga malalaki lang para okay, para maihaw. Mas kita daw kung lalaki, kung babayi, mas malalaki pa dyan. Para di rin kita magkakasabot. Wala ka baligyan nga puro lalaki, lurong-lurong timulo. Pag pinanmiling yung puro lalaki. Malalaki. Ikaw pa na kung puro lalaki. Haram ka nga. Kuwan pasayan. Lalaki, babayi. Tapos masing ka puro lalaki. Pagmakang kulugod timulo ini. Malalaki. Kaya mo nga, wala ka baligyan nga mga puro lalaki. At ka na ka daw. Hindi nagbabaligyan.